So, hi guys! Excuse. Kain tayo ng spaghetti. So, ito siya. Yan. Yan. So, let's try. Ilang araw ko kaya tumaob. Ako lang isang kakain. Oh my God. Okay. Natin. First subo para sa inyo. Kain tayo guys. Ang sarap. Ang sarap. Filipino style. Bibili ako ng Tabasco kasi mas masarap siya pag may anghang. Iba-iba kami ng pagkain. Sa asawa ko, steak. Tapos sa papi namin, sa aso namin, liver. Nilagyan ko ng vegetables. Tapos ako spaghetti. Kasi hindi naman kasi kumakain ng asawa ko ng spaghetti. So, sarap. Kunti na lang. Kunting maliit na slice.
Tapos na aking dinner. Thank you guys. Bye.